Good day everyone, I am Jonathan A. Labiste Jr. from BSIT 2A, and today we're going to talk about a very popular sorting algorithm, which is the quicksort. So a little overview lang no sa quicksort. Quicksort is again a popular, efficient sorting algorithm that uses a divide and conquer approach to sort elements. So again, no, it is a popular and efficient sorting algorithm. So ngayong efficient siya because it uses a divide and conquer approach. So kung may nga tag-divide and conquer, it means nga ang usa ka task, no, whether big or small, iya pang hation into a much smaller, more manageable na mga tasks. Now that is why ang quicksort is efficient because ang dako nga task is iyahang ginagmayon kay para mas madali ang trabaho. So these are the four key concepts that we should know para kana makahimo ta og ato ang quicksort o para ma-understand nato kung sa jud ang flow aning quicksort nga sorting algorithm. Okay, so number 1 is choose a pivot. Select an element from the array as a pivot. Common choices includes the first element, the last element, or a random element. So, in a quicksort, dapat na adjud tayo ginatawag nga pivot. So, your pivot, ikaw magbuot, it's either ganahan ka mo pivot is yung pinaka-first ni mga element sa array, or ang pinaka-last, or ang middle, it's really up to you. But, nganong kailangan jud ta nga na ay pivot, no? So, mao kailangan tag pivot is because aning number 2. Number 2 is partitioning. So, partitioning means rearranging the arrays so that all elements smaller than the pivot are on its left side, and all elements larger than the pivot are on its right. This creates two subarrays around the pivot. So, no, maong kailangan jud ta mangita og pivot or mag-create og pivot is because mao na siya ang ato ang i-compare no sa remaining elements sa atong array aron maka-partition ta. So for example, I have a 3, 2, and 4 nga numbers sa sulod sa array, no? Ang ako ang pivot is ang first element which is 3. So ato ang i-compare ang remaining na elements sa sulod sa atong array. So naatay 2. 2 is less than 3. So ka less than man siya ni 3. Ato ang tanan man nga elements that is smaller than the pivot is mga to siya sa left side. So si 2 which is less than 3, to siyang ibutang sa left, right? Then si 4, no, 4 is greater man than 3, it is larger than the pivot. So it means ato siyang ibutang sa right. So basically, more ng partitioning, no? Ngita og pivot kay para mo siya ato i-compare then para ato ang ma-divide sa sub-arrays ang ato ang dako arrays. The next is the recursive sorting. Recursively apply the same process to the left and right subarrays created in the partition step. So, again, di ba nag-partition ta ganiha? So, nanatay left nga subarray ug si right nga subarray. Left nga subarray contains the elements nga mas gamay kaysa sa pivot, and the right subarrays contains the element nga mas dako ni pivot. Okay, so as you can see, no, nga yung mga subarrays, daghan pa man na sila, especially og daghan ka og elements na sud sa mga arrays. Kanang mga subarrays, daghan pa po nagsud, which means na kailangan po na nato pa sila isort. So ato ang i-employ gihapon kung unsa atong gibuhat sa katong dako ngadto sa gagmay, no. So mao na ang gitawag nato nga recursive, kay i-apply nato kung unsa to gibuhat ganiha dito pa sa mga mas gamay ngon dito sa mga sub arrays.
Mao na siyang recursive sorting. So, sa review lang, ang recursive no is naa siya base case. So, kanang base case, mahit na nimo, kung imo gani na ma-true ang base case, which means muhunong na ato ang recursive nga function. So, in this particular sorting algorithm, no, migamit ko og ang base case is kung usa na lang gani ang sulod sa array, muhunong na ang recursion. So, magsige siya himog sub-array, ato nga sub-array, ato nga sub-array, ato nga sub-array, hangtod sa si left is usa na lang mahabilin, nya si right sad, nga ato ang mga sub-arrays is usa na lang sila kabuok ang mahabilin, dito na muhunong ang ato ang recursive nga function. Okay? The number 4. Combine. Once the sub-arrays are sorted, the array as a whole becomes sorted. So after nimo no na na himo og partition tanan na hangtod sa usa na lang kabuok ang nahabilin sa array, imuha na siyang i-combine kay di ba ang recursive nga function is kung ma-meet na gani nimo ang base case, i-combine na niya di ba tanan. And here sa quick sort, kung mahuman na gani ang recursive, pag-combine anang tanan na imuhang na partition, ang outcome ana is the sorted array na. Okay? So, nata example nga re to give a more in-depth no, understanding. So, naakoy usa ka array nga unsorted, no, as you can see na 5 2 1 6 7 3 4, and ganahan ko nga masort na siya. So ato siyang ibutang kunuhay or isud nato siya og quick sort nga algorithm. So again, sa quick sort kinahanglan ta og pivot nya mag partition. Okay, so himo kunuhay ta og no pivot. Then atong partition di ba is naa si left, then naa si right. Na. Ito ang pivot is ako ibutang isang pinaka first nga elements array. Di ba ang pinaka first nga elements array has an index of 0. Sa may index asa man nga number nga na index of 0, it is 5. So si 5 ang ato ang pivot. Then left is empty pa, kawala pa man gibutang na empty, same as right. Okay. So karon mag-start na ta og partition, okay? So ato ang pivot is 5, di ba? Kuha man siya ang pinaka first nga elements array. Pivot na. Dili nato ibutang si left, then dili ibutang nato si right. Okay. So si 2, as you can see, 2 is less than 5. So asa gito ibutang ang mas less than sa atong pivot nga sa left. So ato ibutang si 2. Yan. 2. Then 1. 1 is also less than 5. So nga si 1. Here si 6. 6 is more than 5. So kung more than 5 man siya, ato siyang ibutang sa right. Right side. So si 6. The next is 7. 7 is also greater than 5. So nga siya ka right. Na. Next is 3. 3 is less than 5. So nga siya kang left. Then lastly, si 4. 4 is also less than 5, which means nga siya ka left. Na. So, humana nato og partition ang ato ang array, no? So, kay humana nag-partition, so move on na ta. And again, gamit tag recursive sorting. So, kung sa ato ang gibuhat nga ria, mo pwede ito ibuhat nga ri sa
atong mga sub-arrays, no? Samtang wala pa nato na meet atong base case. So again, atong base case, no? Base case is kung ang array nato is usa na lang kabuok ang sulod. Muhunong na tag recursive. So kani kay napa man niyo, clearly napay upat kabuok ang array, so padayon pa ta. Mamili tag pivot ani sa ato ang left, which is ato ang pivot kay ang first man. So pivot jud nato is 2. Na. Pivot is 2. Then nga dito sa left, nga sa right. So 2 is less than 1 is less than 2. So nga siya. Then 3 is more than 2. So nga siya sa right. And lastly, 4 is also more than 2. Nga siya sa right gihapon. And 4. So man siya partition. Kani mohunong natangari di ba? Because iyang base case nga 1 is nahit na nga rin nata sa right kay duha pa man sila kabuok. Si right ato ang pivot nga ray is first element. So first element is 3. Yan. Tingnan si left. Tingnan si right. Na. So, ato ang i-compare si 4 sa ka 3. Kasi sila naman lang duha. So, si 4 is more than 3 man. So, nga siya sa right. Nga siya sa right. Okay, so, nahit na po nato ang base case nga ria. Katag-usa na lang ang sulod. So, humana. Humana ta nga ria sa left nga side. Ngayon na po ta sa side ni right. So, si right, kanapa may duha kabuok na elements. So, siyang arrays. So, ato na sa siyang i-partition. So, base case, ang pivot nato, pivot is 6. There is a left, there is a right, left there, then there is a right. Yan, left and right. So, to na i-compare si 7 sa 6. So, obviously, 7 is greater than 6. So, ato siya ibutang sa right. 7 is nasa right ka, mas ako siya 6. So, muna na. Tanan is nana siya sa array nga sira usa lang ang number nga sulod. So, nahit na nato ang base case sa tanan, which means muhunong na ang ato ang recursive nga function, di ba? So, pag hunong sa atong recursive nga function, i-combine na nato siya. Combine. So, sa ato ang code, which makita ninyo unya, natay return statement. Now, return statement. Nga to sa may ubos nga part sa atong code. Return statement. So, ang nakasuwat sa atong return statement is kung mahunong na gani ni nga ritanan, no? Manang recursion, i-return si left, then concat. Concat, no, basically means i-combine nimo siya, i-plus nimo siya, itapad nimo siya. Okay. So, si left, i-concat nimo with the pivot and ni right. No, so, mao ni ato ang sundon in combining sila. So, kay ang recursion buya is magsugod na siya sa pinaka latest nimo na nahimo dito sa pinaka last. Okay. So, example, hindi na siya masulod. Na. So, nga rita, kaya mo ni pinaka-latest, diba nato? So, 6 and 7. So, kay magsugod man ta ni left. Left is nothing man, so what tayo mabutang nga ria.
Then pivot is 6. The pivot is 6. Na. Dili asa nato ibutang ari. Asa nato ibutang ari. Ilang so pivot is 6. So 6 ni siya dapat. Nari 6. Then si 7. So 7. Okay, wala na siya. Wala ni siya. Nambutang na nato nga ri. Then nga rin natang aside kani. Ato na pud siyang i-combine. So wala ni siya. Wala siya sud. Si left, then si pivot is 3, then 4. So dapat ang mabutang nato nga balik sa igbaw ato ba siya i-retract, di ba? So mabutang na siya. Ang nabutang na dira is 3, 4. Okay, so sunod kanina pud sila. Ito na pud silang ipasunod. So si left is 1, pivot is 2, and si right is 3 ug 4. So ato na siyang i-rewrite. Rewrite na to siya into kani 1, then 2, then 3, 4. Na. Pasensyay akong agi. Okay. Wala na siya. Then, after that, kanina pud siya as a whole, ang ato ang i-combine. Ato ko na siya ibutang ari para mas klaro. So, mag-start ni left. Kani si left, diba? So, 1, then 2, then 3, then 4. So, humana si left. Then, si pivot. Pivot na to is si 5. Yan. 5. The next is itong right. Itong right is si 6 and 7. Then, voila! Magic! Now, sorted na ang ato ang array. No? So, hopefully, nakaibaw na mo how a quicksort algorithm operates, no? Kung ano, yun sa niya pag ang divide, ang paghimog partition, pagpili og pivot sa imuhang elements hantod sa sort ang imuhang unsorted arrays, right? So, yung ana siya mamili siya pivot, then iya nga to sa left ang gagmay nga elements, iya nga to sa right ang dagko nga elements, then iya hang ibalik-balik hantod sa mahiting base case, then imuhang i-combine tanan, pag-combine tanan, sorted na siya. Okay? So, now let's move nga to sa ako ang sample code. Okay. So, now, maanin siya ako ang sample code for the quicksort sorting algorithm. Okay, so this is our function. I named it quicksort, no? Kaya para mas dali ra na to understand. Ito ang sulod sa to function, ano siya? Mani ang ko ang giingon nga base case, no? Kani. If our dot length is less than or equal to 1, then we return r. So, mahit na gani na to, no? Ang meaning ramang god aning r dot length is less than or equal to 1 is kung ang sulod sa ato ang array, no? Kung pila ka buok elements ang sulod sa ato array. Kung usa na lang gani or less than usa, ang sulod sa atong elements is muhunong na ang ato ang recursive nga function. Okay, so remember, mo ni siya ang base case. Kinahanglan jud kaayo ni nato ibutang para dili mo go infinite ang ato ang recursion. Kani gamit ang recursion, di ba? So kailangan jud kaayo ni ang base case para dili siya mo go infinite, no? Mo kuan siya maximum call stack. Right. The next here, ato ang define si pivot na to. Pivot is r 0 in the index 0, which means pinaka first nga elements sa index. The next left, sa left is empty pa, wala pa man tayo gibutang. Then si right, also empty.
Sa left, diri nato ibutang tanan elements that is less than our pivot. Then si right is diri nato ibutang mga elements which are more than our pivot. Then after that, nate for loop. So, ang gamit aning for loop no is sa pag-partition. So, let I is equal to 1, which means kung kapila ni siya dapat mudagan. So, mudagan ni siya kung pila ra kabuok ang sulod sa atuang array. And notice, nag-start ta sa 1, no? Usually, ang mga for loops, no, nga sa Java script is mag-start jud siya og 0. Pero nga nag-start man ta og 1, no? Ano nga man 1? 1 because si 0 is a pivot naman na nato, no? So, dili nato i-appeal si pivot sa pag-compare. Dili. Kaya maratag nag-compare sa iyahang self-gihapon. So, dili ta sa 1 kay para ang next element na no, ang tapad na ni pivot ang ato ang ma-compare sa ka-pivot. Okay. So, wala na siya. Ngalita sa if statement. First nga if statement nato is kung si Ri, kung unsa to ang element is less than siya ka-pivot, left dot push CRI, meaning at kaning CRI kung unsa man siya nga number, kung less than gani siya less than pivot, ato siyang i-push nga rikang left. So push means sa push yaha ibutang sa pinaka last, no? So kung siya sud, so dili siya mabutang sa first. Okay, so kung less than gani ang sud sa array, no, ang number sa array kaysa ka pivot, diri siya ibutang ni left. Or else, no, sa mga cases nga mas dako si R kaysa ka pivot, mao ni siya ang ato ang himuon. Right dot push, meaning ibutang nato siya nga ria ka right. Okay? So, mao ni siya kaning for loop diri mahitabo ang partition. Next, natangari asa og ingon ganiha nga return statement. So atong return statement is quick sort left concat. Mo tag yung ganiha concat mo ra siya i-combine. Si quick sort left i-combine nimo ni pivot og ni quick sort right. So ngano di ay nga quick sort then left, no? Nganong kailangan pa man jud nato ibutang pa si quick sort. Maong kailangan nato ibutang si quick sort because again this is a recursive, di ba? Recursive ni siya nga which nato siya tuwagon para mabalik na sad siya ngari ano sa iyahang gibuhat ganiha nga pagpartition. Kung dili na nato tawagon si quick sort, dili siya ma-partition even further, no? So, kailangan jud kayo ni siya ato tawagon si quick sort ngari sa left og ngari ni right. Because si left og si right is daghan man jud siya og sulod na array, no? Mahit kung ang ma-partition na gaya nato siya nga usa na lang kabuok ang sulod ni left ug sulod ni right, dito na mohunong ang ato ang recursion which is ma-stop na siya kay because ato ang base case na kung usa na lang gani ang sulod is i-return na niya si array. Then there is a last sort me, nag-declare ta nga naatay unsorted array. This is our unsorted array. This is the value of our unsorted array. 5216734. So, mo ni siya ganihan, no? Ang atuang example. Kuha siyang gatrong array para makita ninyo siya in action kung masort ba jud siya or dili using this quick sorting algorithm. Then here, ako nang gitawag si quick sort na function para pag-start nako is
masort na siya, no? Masud na siya nga ria sa atong sorting algorithm. Then, lastly, kung masort na gani tanan, ato ang i-console.log si sort me. Kaya ato ang kitaon if ang ending budget is kung masort budget siya. Okay? So, let's start. Ito ang i-press ang run. And there you have it. As you can see, our sort me is now sorted. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No? To try daw ilisan daw mag-add taog numbers. Ito butang 76, 100, 87. Let's restart. Then start. Boom. As you can see, sorted gahapon siya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 76, 87, and 100. Right. So that is how um, quick sorting algorithm works. Mo to ganihan ko ang explain. This is the sample code. You can copy this. You can experiment with this you want. And I hope na namin na learn. And thank you for watching. Thank you for listening. And God bless everyone. Thank you.